pasok. Handa tayo ng ano. Handa tayo ng pamimingwit. Try natin mamingwit mamaya. Baka sakaling pakuha na natin ano. Ito yung kwarto ko. Yan yung pamingwit ko nandyan. So, dala lang ko. Paling 5 yoyo. Actually, pang maliit na lang ito. Dito pwede. Isang kilo, 2 kilo pwede dyan. So, ano lang. Ganda natin. Ayan. Tuloy natin ito pag ano nandun tayo. Yeah, of course. Blue Heaven. They said we open yan. Huh? They said we open. We open? But the butler said not open. Ano? Nandili ko doon, nandili ko. Not open. Don't believe they said. Enjoy life. So this is the 7-star.